love it when I turn up the bass. Hello.
Sorry. Mali mo na. Mali ang kasada ako eh. Sorry. Okay lang. Ingat po kayo. Tayo pupunta. Mag-isa lang kayo, sir? Mag-isa lang kayo? Hindi, tatlo kami. Okay, so meron pa ha. Ingat tayo. Wala ako, hindi ka pwede. Binayo ako, LABL. Tulin. Grabe, nagulat ako. Saan galing? Ha? Saan galing? Balagbag. Balagbag. Magkawataw din ako. Magkapaggaan. Sir, meron. Shoutout. Patag. Sige, thank you. Ingat. Tayo pupunta, Lagoon. Lagoon, Lagoon. Okay. Naka-record yun. Malalim mo, malit lang ako.